Winasak ng nagdaang kalamidad ang mga cottage at shed sa Barangay Pagudpod, San Fernando City, La Union. Pamoso ang lugar bilang pasyalan lalo na sa mga nais maligo sa beach. Ang pamosong landmark at restaurant na ito nakatabi lamang ng San Fernando City Plaza nasira rin matapos mabagsakan ng century-old acacia tree sa pananalasa ng Bagyong Emong. Malaking tulong po kasi ang acacia, ma'am, para sa atin. Lilin po ito ng mga nag-i-standby ng mga estudyante, ma'am, dito sa UCC, ma'am. Dito po sa lahat sila nakapwesto at saka lilim po namin dito, ma'am. Ngayon, ang init-init na po sa amin ngayon. Yes po, ma'am. Kasi ang Cafe Esperanza, siya po yung pinakamalapit na restaurant na pwede naming pagbilhan ng mga merienda namin po, ma'am. At saka yan po talaga yung pinakamatagal na the best na cafe dito sa amin, sa San Fernando. Patuloy pa rin ang isinasagawang assessment ng City Tourism Office sa iba't ibang tourism sites and establishments sa lugar. Ginagawa naman po ng ating local government unit yung the best na kaya nilang ibigay para sa ating mga constituents sa tourism natin. But even sa national agencies natin kasi nagtatanong din po sila, kumuha po sila ng report sa amin. So sabi din po naman ng ating regional office, gagawan naman din po nila ng paraan yung the best nilang kayang ibigay para sa ating mga tourism industries po. May naitala ring pagkasira sa La Union Science Centrum and Museum, San Fernando Airport, pasilidad ng Poro Point Lighthouse, Moro Watchtower, at pagkasira rin ng mga stall sa Elius Food Park. Maging ang ilang pamosong bar sa surfing capital of the North sa bayan ng San Juan, naramdaman din ang hagupit ng Bagyong Emong. Sa kabila nito, ilang mga puok pasyalan na ang nagbukas sa mga bisita. Kabilang narito ang Halo-Halo de Ilocos La Mansion sa lungsod ng San Fernando. Nabaha at nasira rin ang pasilidad ng establishmento. Bukod sa mga sangkap sa pagluluto, nabasag din ang mga antigong display sa restaurant. Ganun pa man, kinakailangan ng magbukas ng kainan. Siyempre po sa mga losses po natin, napakalaking losses po natin, para makabawi din po tayo, maski pa paano po, yun po, nag-open na po tayo nitong week lang na po nito, and then last Saturday, Sunday, weekends po is nag-open na rin po tayo for takeout kasi marami na rin pong mga customer, marami na din po tayo mga guest na turista, naghahanap na rin po ng mga pagkain dito sa La Union po. Ang sektor ng turismo kabilang din sa nakapagdala ng matinding pinsala sa pananalasa ng sunod-sunod na kalamidad. Sa partial damage assessment, umabot na ang pinsala sa 210,883,000 pesos. Pinakamababa sa naitalang danyo sa lahat ng sektor. Pero kinakailangan pa rin itong pagtuunan ng pansin, lalo't malaki ang ambag ng turismo sa muling pagbangon ng probinsya. Malaking tulong din ang mga tourism establishments na binuksan ang kanilang pasilidad para sa pangangailangan ng mga taga-La Union. Marami sa kanila open their doors po na nagpa-libreng charging, nagpatuloy during the time of the calamity, yung mga may capacity po. So maraming salamat po from the provincial government of La Union. Maliban po doon is we advise the tourists as well to check yung mga favorite nilang destinations kasi from time to time nag-update po sila sa kanilang mga social media pages kung open po sila, what days they're open. But I believe a lot of businesses have already resumed operations and on their way to recovery. And marami po sa kanila din naggawa ng sarili nilang relief efforts na para tulungan yung mga kapwa po natin dito sa loob. But I think by this time, medyo they might not be operating in full capacity. But definitely, they will now start to open up nga ang agroginat. Natin ko na period of recovery tayo na. Kwamag karon, diyan ngay karon, agsangit ka, stand up and do it again. And if I'm not mistaken, even dito sa San Juan, some of the establishments are opening up already. Iso karon nga diyan niti masapol nga tulungan tayo mo tisuna. Joan Punsoy, Balitang Solid North.